Lapak-lapak ka. Nayo mo na yung trabaho. Bakit kong nagahi? Baka rin kami tayo ipatrapo. Gusto ko pa sana na may balik pa yung tayong dalawa. Kamay tumayo na ro. Asa ka na eh? Sama. Kinabitaw ka na ilumot. Dato ka. Sibuk. Dala. Kalay. Eh, Ikaw ka na. kana? Kung mamarapatin mo, alam kong ako'y nalu. Game over. Tamis bugod na. Apo to, karon ng hapon kay kita. Wala. Karudo. Dito dyan mo nga. Ang dalag-dalag, umurak sipon sa ni. Lapak-lapak ka. Nayo mo na yung trabaho. Bakit kong nagahi? Baka rin kami tayo ipatrapo. Basin. Lamit Ano ko na ba sila. sistema ko itong magpaboy ko dito sa kuwan? Agniya pa bang maglabas ata? Ako bang gilamigas? Ako bang inaan lagi hilo? Ako bang bayan pag yung mga sipon pag lapas pag kayo. Biya ako kurot ba ako. Pag humo bitaw wala ako kuso-kuso then ini ko pauli ko. Reklamo lagi sa kita biya na laban na ron. Des, laban ako ulo. Luod ko sa kuwan. Tay. Tani, abala, unsala ni,